Hello guys! Hello guys! Hello guys! Hello guys! Hello guys! Nandito na naman tayo ngayon sa Trev. Mangyayari ngayon, gagawa kayo ng video para ituro sa inyo ang kaunting kaalaman. Sa video ko na to guys, ituro ko lang po sa iyo yung wiring ng balas naman. So bali, kasi may isa sa mga viewers namin, isa sa mga subscriber namin sa YouTube na nag-request yung paano naman daw sa may balas sa mga fluorescent. So kasi nakikita niya madalas yung mga namin, yung mga tutorial namin is about bago lang siya lahat. So, guys, para may iba naman daw, fluorescent naman daw, ang gusto niyang matutunan. So, ayun, flash na lang po namin kung sino nag-request. Shoutout po sa sir. Ayan. So, bali yung kapag may balas ng mga buhay fluorescent natin, bali pagka bumili po kayo with balas po, bali nakaset na po talaga siya. Hindi siya yung, ano na po, bali, naka-assemble na po siya. Lalagay din na lang po ng ilaw. Bali, ito po yung sample. So, ito po yung tinatawag na kapintay housing, so or bahay po ng fluorescent natin. So, bali ito po, meron na po siyang ballast at meron na po siyang lagayan ng yung starter niya. So, bali po yung wiring po nito, wiring connection po nito, flash rin po namin sa screen yung diagram niya. Then, post niyo lang po siya kapag gusto niyo po na kunin, i-screenshot niyo na lang po. Ayan. Then, ito po, nakaset na po siya. So, bali, subukan na lang po natin siya. Pakita na lang po natin. So, ituturo ko na rin po yung LED tube. Kasi ito po yung madalas na ginagamit na po ngayon. So, parang po natin ngayon. Kasi mga datihan pa po talaga, may mga balas pa po talaga yung gamit nila. Sa mga fluorescent pa po. So, bali ngayon, ito na po yung gamit nila ngayon, yung LED tube po. Since, yung kapag LED po siya, so nakakatipid po siya sa kuryente, hindi po siya umiiyak. Unlike po dito sa may balas, bali uminit po siya and mas magastos po siya sa kuryente. Mas malakas po siya kumain sa kuryente kaysa sa mga LED natin. So, ayan, bali, ito, subukan po muna natin. So, lalagyan po natin siya ng starter. Ayan, bali din na siya guys, naka-set up na siya. So, yung ano natin, yung bahay natin, may kasama na rin siya lock. So, sasaksak na natin siya. Ayan, bali yung fluorescent natin, meron siyang 40 watts. Ayan. So, ito yung fluorescent natin. So, bali, idagdag ko na rin po yung wiring ng LED natin ng fluorescent sa mga di pa po nakakaalam. Bali, ito po yung fluorescent natin, single-ended lang po siya. Ayan. Ayan, bali ganito lang po siya. So, ito na po yung wiring niya. Line 1, line 2 lang po. Bali, dito na po yung line 1, line 2 yung hot wire. At dito po, holder na lang po dito. So, bali wala po siyang linya dito. Ayan. So, bali ngayon direct lang po natin siya. Wala po siyang switch. So, idadirect lang po natin siya. Ayan. Ito po yung holder po niya. So, ayun guys, ito po yung holder ng para sa LED tube natin. So, bali ito po yun. Guys, yung sa LED natin, isa lang yung linya niya. Bali, tinatawag po siya na single-ended. Ayan, so makikita nyo rin naman po dito sa LED tube, kapag bumili po kayo, nakalagay po siya, easy input. Ayan, one side only. So, ito po siya. One side only lang po yung line, tsaka neutral. And yung sa pinaka-holder po niya. Ayan. Bali, subukan po natin siya. Ayan guys. Bali, yung wattage po ng LED na to is 18 watts po siya. So,
So, bali, actually, yung katumbas po nito ng, ano natin, yung LED natin sa ordinary na ilaw is times 2 po siya. So, ito po yung ordinary na tube natin, or fluorescent, na meron po siyang ballast. Ayan. May ballast pa po siya. So, subukan po natin siya. Ayan. So, ito po yung ordinary na ilaw natin sa fluorescent. Bali, yung wattage po nito is 36 to 40 wattage din po siya. Ayan. Bali, kung napansin nyo po kanina guys, yung pinagkaiba po nila din ng LED light. Ayan nyo po. Yung LED po, umiilaw siya agad. Pero yung fluorescent po, na ordinary na may ballast, makapansin nyo po kapag sinaksa ko siya, ayan, di pa siya agad umiilaw. Bali, naglo-loading pa siya. Ayan. Pero kapag LED, pagka sinitch on niya po siya, ilaw na po siya agad. Ayan. So, ganyan po yung pinagkaiba nila. Kaya madalas po yung ginagamit ngayon sa mga ilaw, sa malalaki. Katulad po nito na ginagamit nila yung tubes, yung LED na po yung ginagamit nila. Bukod po sa makakatipid po sila sa kuryente, mas maliwanag din po siya. Ayan. And mas nakakatipid po talaga. Ayan, ayan po. Ayan. So, bali guys, ngayon, kung mag-install po kayo nito sa bahay nyo, so bibigyan ko lang po kayo ng ibang tipa po para ma-install po siya ng maayos. So pwede nyo po siyang i-direct sa linya. Ayan. Patayin ko lang po muna. Pwede nyo po siya i-direct sa linya. Ito po kung ilaw natin. Ano mo naman? Kung sakali po meron na po siya ng receptacle. Ayan. So hindi na po kailangan i-tap. So pwede po kayo gumamit nito. Yung ilalagay nyo po siya sa receptacle. Then sasakyak nyo po dito yung pinaka-ilaw natin. Or pwede rin po linyahan to. Diretso po dun sa pinaka-linya niya. Sa return tsaka sa line 1. Ayan. And pwede rin po to guys. Kapag doble ilaw kayo, katulad sa ilaw namin ngayon, pakita lang po natin. So ayun guys, kung mapapansin niyo po sa ilaw namin dito, meron po siyang tube, tsaka meron din po siyang bulb, yung bilog po. So bali yan, para hindi na po mahirapan mag-tap-tap sa wiring. So meron po kaming ginamit na meron po siyang saksakan. Ayan. So pakita po natin ito po. So ito po yung ginamit namin guys. So tinatawag po siya na full chain current tap. Ayan. Bali meron po siyang dalawang saksakan. And meron po siya ditong lagayin din po ng bulb. Ayan, mga bulb po. Bali yung kakasya po dito yung E27 kasi meron din po tayong mga bulb na iba-ibang sizes. Merong E47. Ayan. May mga maliliit pa po doon. So, depende po kung anong gamit yung bulb. So, kailangan nyo rin po tingnan yun minsan. Kapag bumibili po kayo para, ayun, masakto po talaga siya kapag ginamit mo siya. So, ayan, bali yung mga standard na size po ng mga ilaw natin, E27 po yun. Yung pinaka-sukat po niya. Ayan. Ngayon kung susubukan po natin siya, lalagyan po natin siya ng bulb and together with the tube natin. Ayan. Bali ito yung receptacle natin. Pero ito yung hanger. Ito yun na? Receptacle. Hanger receptacle. Hanger receptacle. Ito yung mga kaya po nilipat-lipat. Ayan. So ito po yung ginagamit nila. Hindi po siya nakapix. Ayan. So bali may sarili na po siyang switch. Ito po yung pinupulang po natin. Ayan. Mamatay siya. On siya. So ayan. And sasabay po natin dito kung ano yung tube natin. So bali sasaksak lang po natin siya dito. Ayan. Ayan, bali sabay na po siya. So kung magkapalapit lang po siya doon, so hindi na po kayo mahirapan. Ito na lang po yung gagamitin nyo. Dahil na kung yung mga ano nyo po, yung mga bahay nyo, may sarili na po siyang plug. Ayan. So bali kung ganito po yung ano nyo, mga tube nyo, may sarili na siyang plug. So ito talaga yung gagamitin nyo. So kung hindi na kailangan ng ilaw, so ito na lang po yung bibili nyo. Yung plug na lang po. Ayan. So, ayan, subukan din po natin yung isang tube. Yan, bali ilaw din po yan. Bali sa isang full chain current tap natin, meron siyang tatlong ilaw. Kaya niyang
mapasok dito sa isang wall chain lang po. Kasi po may capacity din po itong wall chain natin. Ayan, masilaw masyado. Patayin na natin. Tumatas sa mga laway ko. Ayan. Bali meron po siyang capacity na 250 watts yung kaya na po na ilagay dito. So 250 watts. So bali, ito 40 watts, ito 18 watts, ito 3 watts lang po. So kaya na po talaga. Basta wala na siya lalabas ng 250 watts. Ayan. Bali kapag bumili po kayo ng mga ganito, resulta kayo mga ganito, dito yung octopus. So nagiging octopus po siya. So titignan nyo po yung mga capacity ng mga ganito po. And yung mga iloload nyo po dyan para maiwasan pa natin masira siya. Mag-overload po. Ayan. So ngayon guys, kapag hindi naman ito kailangan, but isa lang naman yung tube nyo, gagamitin nyo. So bali ito lang yung kailangan nyo. Ayan. So yun na naman po guys. So mention ko lang po yung bagong promo namin. Ano po siya? So order na po kayo para makuha nyo po yung free multi-function fan. And yung FSL na emergency light. So naka-promo po siya ngayon. So paunahan na lang po siya. So guys, yun lang naman. So don't forget to subscribe kung bago ba lang po kayo sa channel namin. And click nyo rin yung bell para update kayo sa mga susunod namin videos. At sa FB namin page, so follow na rin po siya and like para sa support nyo po. So guys, thanks for watching and keep safe.